Aburido at nag-aalala ang padre de pamilya na si Jomar mula sa Pilar Village sa siyudad San Fernando. Ang supply kasi ng tubig sa kanilang subdivision bukod sa marumi ay hindi pa kaaya-aya ang amoy. Lalabas po sa tubig namin, putik po na may kasamang buhangin. Tapos po kung hindi naman po yon, amoy chlorine. Kahit nadagdag sa gastusin, bumibili na lamang ng purified water si Jomar para sa pangluto at paglilinis ng bote ng gatas ng kanyang anak. Hindi man niya kayang isakripisyo ang kalusugan ng kanyang pamilya. Yung siri ng amoy na naaamoy ng mga bata, pagtapon ng tubig sa sahig, naaamoy. Hindi man nakikita ang diferensya ngayon, pero sa pagtanda nila, mayroon epekto yan. Reklamo naman ng isa pang residenteng si Toneto Rejas, outdated o luma na raw ang water pipes ng Pilar Waterworks Corporation o PWC, dahilan kung bakit marumi na ang supply ng kanilang tubig. Ang PWC ang sariling water service provider ng buong village na may 700 homeowners. Ang distribution line sa Pilar Village ay nananatiling asbestos, na ngayon ay isa ng ban element. 3 taon na rin ang magtaas ang water rate sa buong Pilar Village. Mula sa 220 pesos per cubic meter, umakyat ito sa 280 pesos per cubic meter. Ang karagdagang water fee ay para raw sa development ng water system sa village. Pumayag ang Homeowners Association on the basis na anumang kitain niya, ibalik niya sa homeowners in the form of projects improving the water system. Wala naman kaming nakikita kung anong mga binabago nila. Hindi namin alam kung may binago na sila o kung may inayos na sila. Samantala, nakatakda namang magpadala ng sulat si Pilar Village Homeowners Association President Rene Lacsa sa Pilar Waterworks Corporation ngayong linggo. Nabanggit niya na rin umano ito sa PWC subalit wala pa itong tugon hinggil sa issue. Ready na, including the covering letter of that, no? Naka-ready na siya, hinintay lang namin for i-submit na sa PWC. Pero that was addressed to NWRB. Okay. Pero target date natin, sir, na may pasa? Within this week or next week? Until this week siguro, within this week. Umaasa ang mga homeowner na sa lalong madaling panahon ay matutugunan ang kanilang problema sa tubig. Sa panahon ng pandemya kung kailan doble ingat ang lahat sa kanilang kalusugan, importante ang tubig para sa pagpapanatili ng kalinisan. Rainiel Pawid, CLTV News.